المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بخميس مشير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أي isang على sa mga kaibigan o na nagnanais makabalik sa panampalatayang Islam. Minsan, mayroon sa mga kaibigan o kay mga kababayan na nagnanais sumakap sa panampalatayang Islam, subalit ang pinakasuliranin o kay pinakaproblema na ang kanyang hinaharap ay hindi niya alam kung ano ang gagawin niya upang maisakatuparan katuparan ang kanyang magandang hangarin na kung saan hindi niya alam kung saan siya pupunta o kaya'y anong lugar o puok ang kanyang pupuntahan o ano ba ang dapat niyang harapin ng mga tao upang maisa katuparan niya ang kanyang mga magagandang hangarin. Mga kapatid, ang pagyakap sa panampalatayang Islam ito ay walang itinakdang mga sirimunya o kay walang itinakdang ritual at walang itinakdang puok o kayay partikular na mga tao na ito ay dapat harapin. Kung ang isang tao na siya ay nagnanais makabalik sa Islam o kay sa panampalatayang Islam ang pagsuko sa Allah at pagtalima, pagtanggap sa kanyang mga kautusan, nararapat lamang sa isang tao na sambitin niya ang ilang kataga na ang katagang ito ay napakagaan bigkasin sa pamamagitan ng dila subalit ito ay mayroong napakahalagang napaka mayroong itong napakahalagang kahulugan at pananagutan Ang katagang ito ay ito ay tinatawag na shahada Ang ibig sabihin ng shahada ay pagpapahayag ng pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala at pagsunod sa kanyang pinakahuling sugo na si Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ito yung tinatawag sa Arabic na Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasulu. Ang kahulugan nito ay ako ay sumasaksi na walang Diyos, walang totoong Diyos na dapat pag-ukulan ng pagsamba at kilalanin maliban lamang sa nag-iisang Allah subhanahu wa ta'ala. At ako ay sumasaksi na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay siya ang kahuli-huling sugo ng Diyos para sa sangkatauhan. Ang pahayag na ito ay ito ang susi sa pananampalatayang Islam Okay, ito ang susi para maging Islam o maging Muslim ang isang tao. Kaya sinuman ang nagpahayag ng shahada, itong tinatawag na shahadatein, nangangahulugan siya ay tumatakwil ng anumang relihiyon dito sa ibabaw ng lupa maliban lamang sa relihiyon Islam ang kanyang tangkilikin o kayayakapin. At nangangahulugan din na wala siyang tatanggapin na Diyos o kay mga diyos diyosan katulad ng mga nakikita natin, ito ay kanyang itakwil sa kanyang panampalataya at sa kanyang sarili na ito ay labag sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang tatanggapin lamang niya ay ang Diyos na nag-iisa ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang katagang la ilaha illallah, ito ay diwa na konsepto ng tauhid o kaya kaisahan ng Allah Subhanahu wa Taala. Na kung saan sa pamamagitan ng konseptong ito, ito ay dahilan kung bakit nilikha ng Allah Subhanahu wa Taala ang tao at saka jin. Ito ay batay sa sinabi ng Allah sa banal na Quran, "Wa خَلَقْتُ الْجِنَّ jinna wal insa illa li abudun. Ang kahulugan nito ay hindi ko nilikha, sinabi ng Allah, ang tao at sa mga jin, maliban lamang na sila ay nararapat na sumamba lamang sa akin. Ang katagang pagsamba o kaya ibada, marahil ang karamihan sa mga tao ang kanilang pananaw o kaya pagkakaalam sa pagsamba ay ito ay pagdarasa lamang o kaya pagpasok sa muski. Subalit, ang kahulugan ng pagsamba, ito ay napakalawak sapagkat nasa saklawan niya ang lahat ng gawain at salita na tumutugma sa lahat ng kagustuhan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sa pamamagitan rin ng katagang ito, ito rin ang dahilan kung bakit nilikha ng Allah ang paraiso at saka impirno. Sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Faqalu man aba man yaba ya Rasulullah. Faqal man ata'ani dakhala al-janna wa man asani faqad aba. Lahat ng aking umma, sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o kay lahat ng aking nasasakupan, ibig sabihin ito ang sangkatauhan. Lahat sila ay makapasok sa paraiso maliban lamang kung sino ang aayaw pumasok sa paraiso. Nagtanong ang ilan sa kanyang mga alagad o sa kanyang mga apostolis kung sino ba ang ayaw pumasok sa paraiso. Ang tugon ng Prophet Muhammad SAW, kung sino ang sumunod sa aking mga kautusan, siya ay makapasok sa paraiso. At kung sino naman ang sumuway, sa aking kautusan, siya yung taong ayaw niyang makapasok sa paraiso. So, ganyan ang sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sa pamamagitan pa rin ng konseptong ito, ito rin ang dahilan kung bakit ipinadala ng Allah ang kanyang mga sugo, ang kanyang mga propita. Na kung saan bawat propita, lahat ng sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay inutusan ng Allah upang pangahawakan nila ang konseptong ito, itong tinatawag na taohid, o kay la ilaha illallah. Ito ay batay sa sinabi ng Allah sa banal na Quran, wa ma arsalna min qablik ma, ars, ma arsal wa ma arsalna min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ang kahulugan ito sa wikang Tagalog, hindi kami nagpadala, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, na sino mang sugo na nauna sa iyo Muhammad, maliban na aming pinahayagan, ang aming ipinahayag sa kanya, ang la ilaha illallah. Ibig sabihin, ipinahayag sa naunang sugo sa iyo Muhammad, na sila ay tumanggap na walang Diyos maliban lamang sa nagisang Allah. Na dapat pagukulan ukulan ng pagsamba at ito lamang ang kanilang kilalanin ibig sabihin lahat ng sugo ng Allah na nauna kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinagpahayagan ng Allah ng ganitong konsepto konsepto ng tauhid o kaya la ilaha illallah Hada wa sallallahu wa sallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.